Sabi mo, kaya palong, kung binalok, palong biglayin mo. Ako nang ayos ka. Ako na. Ako na mamit nyo. Diyan lang mga. Oy! Babay na kayo mo babay. Diyan o. Ano, ilaki kayo maganda ito. Babay. Bye. Ano? Yan? Hindi naman. Hindi mo na daw nangungudot pala. Wala ka lang. Hindi mo na nakagawa. Hindi na, makawata ko ka na. Uy, dapat ang midgan, ano? Diga, ang midgan. Hindi mo pa ko dito, midgan. Midgan nga din. Hindi na alalo. Kapay ko. Hindi ako. Ano, pwede. Bye-bye. Ano, kami
Pero, diyan na. Ay, lumaba yun. Papaturo para yung dragon. Ay, po pa sa inyo. Ay, ubus ka pala ka ng wifi. Aros, you know. Yan ang. Ay, uy, dami na. Lago no! Ano yun? May wifi. Ah, gulo. Tamaan kita. Lago na ako malay! Pero nito yun ang mga... Ako ko sino. Ako ko sino. Diyos, ano? Uy, kayo ang ganyan. Ay, nga, di pa natin sa iba. Alam mo ba, ayos mo. Tawara malang gusto. Hindi lang yun. Amo sa ako. Ako, kumapal nyo naman ang piso. Pag-ima ka, pag-ima. Kumapal doon na lang. Kumapal doon na naman ang piso. Ay, hindi na naman. Galit, mapakalpas. Naging na, patalakas talaga. Oo, mabakal.